Agsadol tayo maning. Yan. Domingo. Ira na ka. Awan tiin na nakakabsa. Ipampaminsan tayo dito aginanan. Oh, mga construction boy. Oh, day off ko ta. Awan ti day off yung kakabsa. Sini. Mahigpit ang pangangailangan. Last ko na yung buyak ng tayo mantika. Awaning. Mamisan mo ba? Mamisan pa. Sige. Tira-tira. Ay. Ito lang. Ito biyag kakabsat. Abuta mo. Tatanumantan. Nalamin ti panahon kakabsat. Murag po construction ka ganing malamin mo lahat ti tao sila. Gini balik. Jadi kanaka kajeg dandanaw. Guwapo. Gel-gel. Dahan-dahan nga. Amunay ka doon ti ganun na tawa. Ano maloyak. Dapat nakalit lang. Kulang akong kunada. Oh, tama na yan. Alright. Thank you for watching.